just in case girahin or mag-decide ang China na girahin ng Pilipinas. And bukod sa kanila guys, bukod doon sa regional powers natin na Vietnam, Indonesia, Japan, nandiyan din ang United States. Okay? Kasi ang United States guys, although nandito ang United States, di ba? Wait, papakita ko sa inyo yung Google Earth. Ito ang West Philippine Sea. Ito ang Southeast Asia. Andito ang US. Yeah, sobrang layo. Pero anong interest niya ba dito sa area na to? Okay? babalikan natin yung sinabi ko kanina. Ang goal ng mga bansa is to become a world superpower. Nakamit daw tayo sa kanina, kanina sabi niyo. Ang, ang, ang goal natin... Anood mo na tayo. Uh, anood mo na kayo dito. Ano, anood, muna kayo. Ayan, balikan natin dito. Ah, ang goal ng mga bansa is maging world superpower. And na natin kanina na world superpower na sa US. And para ma-maintain ni US yung world supremacy niya. Tayo isa ma-maintain ma, ma, ma niya yung hegemony na gusto niya ma-achieve is that kailangan niya mag-station dito sa Asia. Okay? Kasi ang Amerika, ito ang Amerika, definitely ramdam na siya sa buong American continent. Kaibigan niya ang Canada, kaibigan niya ilang states in uh, Southern America. Okay? Kaibigan niya ang kaibigan niya ang Israel. Okay? Asa si Israel? Kaibigan niya ang Israel kaibigan niya ang Saudi Arabia. So, meron siyang interest, meron siya nga yung influence siya dito. Kaibigan niya rin ang South Africa and other African states. Diba? And alam naman natin ang Amerika is pumupunta talaga dito sa area na to. Diba? For, for oil and for, uh, basically for, uh, for influence. Okay? Pagdating sa Europe, established na yan guys. Lahat yan is kaibigan ng Amerika. So, in short, si Amerika ngayon, na-achieve niya yung hegemony, hindi lang because of his military equipments, pero at the same time, yung influence, yung soft power, yung nag-establish siya ng good relationship with these countries. Ngayon, balik tayo kay West Philippine Sea, kay Pilipinas. So, babalikan natin yung sinabi natin na, uh, paano pag ng China ang West Philippine Sea? Laging magre-react ang regional powers. And sino yung regional powers na yon. Again, ulitin ko, Vietnam, Indonesia, and Japan. Baka marami sa inyo magsasabi, sir. Ba, Mr. J Cool. Uh, Mr. J Cool. Bakit Indonesia? Eh ang Indonesia ang layo niya nandun yan sa baba. <laughs> okay? Nandoon sa baba siya. So anong anong paki niya sa West Philippines? Ang dahilan dyan, guys, is one ang Indonesia is also an emerging power. Lumalakas siya, yumayaman siya, nagiging makapangyarihan siya. Nagkakaroon siya ng military equipments. So, umaangat siya ngayon. Kaya nga, di ba, every time na may papasok na Chinese vessel or Chinese boat sa Indonesian waters, malakas ang loob nilang pasabugin yung mga barko na yun. Kasi nga, they have this sense of supremacy pa rin dito sa area na to. And according sa studies din naman, isa sa magiging makapangyarihan or mayamang bansa is Indonesia in the future. So ngayon, kung si China, ang goal niya is maging world superpower or maging makapangyarihan in the region, ganun din ang Indonesia. Okay? Ganun na ng Indonesia. hindi sila nagkakaiba kasi hindi yun yung goal nila. So, sir, paano si Vietnam? Bakit mo sinasabi si Vietnam kanina pa? Ang dahilan kasi, historically wise, matagal na magkaaway ang Vietnam at China. Although, pareha sila ng features, pareha silang, parehas silang Southeast Asian country or pareha silang Asian country, pareha sila ng dugo. But, guys, remember this, ang Vietnam and China, historically, magkalaban sila ever since. Or magkalaban na sila. Okay? And at the same time, Vietnam is meron silang sense of nationalism na kahit nga ang Amerika, tinalo nila, di ba? Tinalo nila nung Vietnam War ang Amerika kasi sobrang uh, meron silang sense of nationalism and pinaglalaban talaga nila yung karapatan nila. And right now, okay, right now, uh, the government itself of Vietnam is nag invest din for military equipments. Kasi alam nila na kailangan din ng military equipments as a deterrent. Panakot lang. Okay, panakot lang. Hindi talaga siya yung for for as in na, uh, o oh, sige, bombahan na tayo, patayan na tayo. Walang ganun. Okay? So, valorant lang nangyayari yung nagpapatayan talaga. Just just to win. Di ba? Pero yung, pag sinabi natin na uh, ang goal nila is, uh, uh, tara, patayan tayo, goal, ano tayo eh, nasa gera, walang ganun. Okay? Their goal is to protect their interest. Okay? So, ngayon, another reason bakit imposible ang war dito, let's say, yan, sinasabing ni President, gagigirahin tayo dyan, magre-react pa rin si Japan. Kasi guys, time, time and time again guys, history pa lang, alam na natin to, Japan is one of the world's most powerful countries. And hanggang ngayon naman, hanggang ngayon, makapangyarihan pa rin siya and magre-react magre, -react, magre -react siya kapag etong si China guys is nag dito. And remember this, our relationship with Japan is sobrang close. Okay? Wala man tayong mutual defense treaty with Japan, pero historically, guys, ang relationship ng Japan and Pilipinas is sobrang close. Alam nyo ba na ang pinakamalaking donor or malaking... Hindi donor yung tamang term eh. Uh, contributor. Nagbibigay ng ayuda kapag may sakuna. Okay? Pinakamaraming investors. Well, I don't have the exact numbers. Pero maraming investors, they all came from Japan. Close ang Pilipinas at saka Japan kasi one of the reason of it is Well, pinatawan natin siya ng World War II. Kaya ngayon, culturally, politically, and close pa rin ang Japan. And guys, kapag nagbomba ang China, okay, dito sa area na to, magre-react din ang Taiwan. Yes, Taiwan is part of China. Okay? One China policy. Pero ang Taiwan mismo, kinikilala niya yung sarili niya as a separate nation. Hindi siya, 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 he, he or she consider himself as an independent nation nagkataon lang na since si China, a very powerful country, dinidiktahan niya na one China policy. Under pa rin ang Taiwan sa one China policy. And yung buong mundo ngayon, yung buong mundo ngayon, syempre, para hindi sila magkaroon ng problema with China, hindi nila nire-recognize ang existence ni Taiwan. Okay? Ganon din ang Pilipinas. We do not recognize Taiwan as a country. We recognize Taiwan as a province of China. Okay? Pero, in a way, in a way, meron tayong good relationship with Taiwan. Kasi ang dami nating mga OFWs dyan. Di ba? Meron nga tayong cultural offices dyan na parang embassies din. Pero yun nga eh, kapag ginera tayo dito, magre-react yung mga yan. Magre-react lahat ng bansa. Japan, Vietnam, Indonesia, and tulad ng pinakita ko sa inyo kanina, wait, tanggalin natin si Google Earth, Taiwan. Ay, Australia, possible. Si Australia is possible kasi tropa siya ni US. Okay? And si Australia din kasi is of course a regional power in that area. Okay? Tutulong at tutulong siya sa mga kaibigan niya, which is isa, uh, isa sa mga kaibigan niya is Philippines. So tutulong at tutulong si Australia kay Pilipinas just in case na magkaroon ng problema dito sa West Philippines. And saan natin may kita yun. yan? Sir, anong assurance? Kasi yan yung tanong ng mostly ng mga Pinoy. Eh. Anong assurance, sir? anong assurance na tutulungan tayo ng Amerika, anong assurance na tutulungan tayo ng Japan, ng, ng mga bansang to, ang assurance natin dyan is yung mutual understanding natin sa international peace. Okay? Hi, Miss Lenny. Hello po. Hi, ma'am. Kamusta po kayo? Thank you so much, Andres. Sorry, maraming maraming salamat po. So, nag-dilis kayo. So, yun, going back, sa so, sinasabi ko, guys, ano yung assurance ngayon? Anong assurance? Bukod dun sa legal, na mutual defense treaty natin sa Amerika. Okay? Diba? sa sabi no sa sabi ng mga DDS or sa sabi ng mga tao so imposible tayong tulungan ng Amerika dito ang Amerika tapos nandito <laughs> tayo diba? paano uh, guys merong uh, merong US base sa Singapore sa Japan at saka sa South Korea okay so ngayon if may mangyari man dito sa area na to sa West Philippine Sea automatic baka pagadto And guys, tandaan nyo to ha, uh, sa mga nanonood ngayon, tandaan nyo to na ang Amerika, ang goal niya is to maintain supremacy sa buong mundo. And hindi niya ililet go ang Southeast Asia kasi Southeast Asia is very important. Okay? Kasi lalo na ang Pilipinas. Ito na lang, lalo na ang Pilipinas. Politically guys, and ito, geopolitically. Okay? Gagamitin natin geography and politics. Geopolitically guys, look, look at Google Earth ay ah, Google Earth na 'yung ginagamit ko ha, ah, para kitang-kita niyo na. Kita niyo naman kung kaano kaganda strategically ang Pilipinas for world superpowers. Okay? Imagine this, you have the Philippines sa gitna. Okay? Ang Amerika nandoon sa kabilang hemisphere. Pero imagine din this, kung ikaw ang Amerika, importante si Pilipinas sa iyo kasi pagtaas mo, andun lang ang Taiwan, andun lang ang Japan, andun lang ang Korea. Sa baba mo, andun lang ang Indonesia, Brunei, eto Brunei, Malaysia. Sa kaliwa, andyan ang Vietnam, Cambodia, Thailand, Laos. Sa bandang kaliwa, kaliwa pataas, northeast, andyan ang China. So imagine, imagine guys, imagine how important yung geostrategic location ng Pilipinas para sa Amerika. G ganun siya kaimportante. And hopefully, guys, tayo, ma-realize ma din natin, mga Pilipino, that our location, ang, ang, ang Pilipinas is hindi lang siya bansa na, okay, bansa siya, okay, right? na, na marami siya natural resources. Hindi. Kasi kung titingnan natin strategically ang Pilipinas, kung titingnan natin ang, ang world stage, ang international community, ang Pilipinas is very important. Di ba? kaya if, just in case nagiginahin tayo ng na, ng China eh, sabi ni sabi ni Kurt ah, eh, PUBG number one ng China guys pag ginera tayo ng China dito